May babengi Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga. Areni na rin mga ragula balita ang yaning Webes, June 6, 2024. Opisina da ring abogado king Siyudad San Fernando, libandeng manako. PNP, migpaganakaya kareng memalen, apasik na nga na inkarelang security measures. Mayor Maglangke, pabor king misusubong a Candaba Dam Project, antimong long-term solution king Albug. Disiplina at pamanupaya kabang magmanewo, pega na kanan ng LTO Region 3 kareng Kabalen, bang aiwasan ng road rage. 4,000 job vacancies, manenaya para kareng Kabalen, king Kalayaan Job Fair. At Mobile Science Centrum, idake nening DOST Region 3, magpasig na nga ng Science Education, Keti Pampanga. Nakaramdam kami ng dala ng tubig na may tatagal barangay. Nit ang mga senyales na lang mas marakal. Rody Dizon, Len, mga karehiyon at mga Kananing pandemya, alaka ng problema kang Mayor Rene Maglangke nung misubungya ang proposed Candaba Dam Project keng Karelang Balena. Bestaman kasi kanukwanane nini ing adwang dalang ektarya na ning Candaba Swamp, mabawas naman kanu ing Kalbaryo Rakeng Albug. Mamalita ay Paulo G. Santos. Agosto na ning milabas sa banwa niyang inutos ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. keng Department of Public Works and Highways o DPWH amaninton ng long-term solution keng Albug, Keti, Pampanga, Ampong, Bulacan. Balik tayo sa pagplano ng ating mga water impounding projects para yun ang may dagdag pa yan eh. Pagka water impounding project, kasama na dyan, may irrigation niya, magagamit natin yan sa irrigation, magagamit yan sa flood control, pati sa fresh water supply ng mga bayan. So, but there is a way to do it. There is a way to do it na hindi masyadong ano. Ngayon, hindi natin pababayaan kung sino man ang ma-displace doon sa Candaba Swamp in case na makapag-agree tayo kung ano yung area kung saan nilalagay yung tubig. Iti kaya rirang limbog, ding mikarakal abalen pauli na ning uran, adarala na ning abagat, pati ing tulawak portion na ning North Luzon Expressway o NLEX, may kaligtas king Albug. Ameging sangkan na naman ning katakot-takot na traffic. Metong kareng mibuklat na munikala kanita ing water impounding system keng balena ning Candaba. Dapot ing mesabing proyekto, selang sangandetang bingdeng mapilang lokal na opisyal, kalupa ng Congresswoman Ana York Bondok Sagum na ning 4 distrito at mismong deng mapilang Candabawenyo. Hindi po kami papayag sa impounding po sa Candaba Swamp. That is a wrong concept and we are not going to allow that. At dyan po sa Candaba, dyan po nag-umpisa ang Hukbalahap movement. If you want a security problem, sirain niyo po yung hanap buhay po ng lahat ng mga magsasaka sa Candaba. Mag-walk out po kami dito. Kaya rin na ning apulong bulan, balaos kanuing pamanigobra na ning Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office, Flood Control Management Cluster, keng Detailed Engineering Design na ning proposed Candaba Water Impounding System. Target de kanung ayari, bayo mapupus ing banwang 2024. Aso niya naman kanuking National Economic Development Authority o NEDA ing feasibility study para king proyekto. Basiking inisyal na plano, magamit siya ing 10% na ning 2,000 hectares a Candaba Swamp para king mumunikalang dam. Tutumba siya iniking adwandalan na hektaryang gabon.
Alane man kanung paman niya lang sang Kenny, ikandaba Mayor Rene Maglangke. Hectares. 200 hectares. 200 hectares. Sabi nila, sapat na yon para yung 200 hectares naman yon hindi magiging sagabal doon sa produkto ng aming bayan taon-taon. Dahil kung mababawasan ng baha, makakapagtanim kami kahit tag-ulan. So matatakpan din yung kakulangan na baka sumobra pa. Samantala, agpangkang Vice Mayor Resty Sibug, alapang mi papasang ordinansa king sangguni ang bayan abibye suporta king Candaba Water Impounding Project. Inamuno mang Sibug den kayang kayabe king sangguni ang bayan ang magpaladlang resolusyon bang apisabyan ing munikala. Tayo po ay sumusuporta sa panawagan po ng ating presidente na magkaroon po ng impounding. Maybe not here sa Candaba, maybe it will be in Cabiao, maybe it will be in San Luis. We don't know yet. Nilino na naman ning Municipal Planning Development Coordinator ning Balen ay Emil Clemente, halapang may identify ay eksaktong lokasyon na ning proyekto, bistaman ati na kanong merapat a konsultasyon. Aminado yan naman ni Clemente, ama kaya pekto ni king palay production ning Karelang Balen. Kasi alam po natin dati po ba hinihingi nila is 2,000 hectares pero it was reduced to 200. Kasi knowing the fact that there is this possibility na ang location po ng water impounding facility is somewhere or in a productive agricultural land. And knowing the fact that we are the top rice producer in Pampanga, and if that significant large portion or that significant area will be reduced to our productive area, I think it will cause a significant reduction to our palay production. Paolo G. Santos, CLTV News. Kababalwan po kareng sablang job seekers, miras king 4,000 job vacancies, ing malyari rang aplayan, ng kakatamong kabalen, amanin tun obra king Kalayaan 2024 Job Fair. Marapat ya po ini king event center na ning SM City Clark, king Miyerkules, June 12, mag-umpisa 8:30 a.m. Inorganisa ni ning Public Employment Service Office o PESO ning Pampanga, kambe ang Department of Labor and Employment Pampanga Field Office, Clark Development Corporation, Clark Investors and Locators Association at SM City Clark. Ang pangpaking peso nasa na ning Kalayaan Job Fair, amamye oportunidad karing fresh graduates ampong young professionals. Kabalayan, napasibayo na pong bebaga na kaning Land Transportation Office, kareng sablang motorista, kakalingwan, ing disiplina, ang pong pamanupaya, istong tatalan manibela. Iti katuki na po ning milyaring road rage, keng Makati, minuli king pangamate na ning metong as senior citizen a driver. Ani po report. Aldol doya magbiyahe mani bat arahe tagang syudad San Fernando yung kabalentamong Jonathan Quiros. Ana lang mag-commute ya atin muring mapilang pamikatago na magdalayang sarili ng saken, baya kanong emitatuliking obra. Dapot inimong June 4, may late Jonathan kipa maglubuling sinabalde kabang magbiyahe. Ating masakit pa kanu, pila yan ening may kasagi kaya. Man-overtake ko, kabir ating single may katuran kita sa sakin ko, kaya may late kong linop yung obra. Buri ko mo sana na malyari, manyadya mo pasensya ka na ako, okay mo ita, kasi siyempre, antindiyan ta naman na single ya mo, magabrata mo rin. Buri ko mo ita, maging magpasensya ka na ako. Makanyan pa man, kanulinom king isip ng Jonathan, ay makitagala at makipateking dalan. Kasi kayang road range, makaabala din kasi lalo na pag magobrata mo, itapin, tamalit ta mo kayang obra, di pamilyata na, o isipan mo rin, tangalang, karang abe mo kayang sakin, o pota, liwa malyari. Ining milabas sa paruminggo, meging viral naman king social media, ang milyaring road rage king Ayala Tunnel king Makati, aminuli king pamamaril at pangamate ng Aniceto Mateo, meto nga 65 years old na family driver at tubong Santa Ignacio, Tarlac.
Pauli Nanini, may pagganakayang Land Transportation Office o LTO Region 3, karigya katamong kabalen, kakaliwan ng disiplina at pamanupaya kapag magmaneu. Bangay mumuli king road rage, ing simpleng ipamagkaintindihan kindalan. You need to have basic knowledge sa driving through theoretical and practical driving. Pero regarding naman, after you have your driver's license, it is your continuing responsibility to know ano ba ang defensive driving, ano ba ang ethical driving. Agpakimamuntok na ng Operations Division ng LTO Region 3 ay Attorney Susan Season Lasatin, malyaring magresulta king suspension or revocation of driver's license, ikaw ng disiplina kipa magmanewu. In short, yung mga reckless drivers natin, yung may mga temper, wala man tayong absolute penalty for them na, halimbawa, wala po tayong road rage penalty. Pero pwede po natin silang masuspend or ma-revoke after due process. Inamuyot na namang Season Lasatin, di kaya katamong kabalen, ay magadwang isip, magreklamo kay karelang opisina sakaling makadanas ng road rage o aliwa pang insidente kindalan. Ala na yung mga abyandatos ng opisyal at dikil ka rin bilang daring road rage cases keti Pampanga. You can always lodge a complaint with our office or with LTO Central Office po para po mabigyan po natin ng show cause order ang mga people involved in road crashes, in road rages, kung saan hindi po nila binibigyan ng consideration ang ating mga road users. Samantala, kinumpirman na ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, Pampanga, ala pamuring record na insidente na ng road rage king syudad. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kayo pumama ko magbalik kaing balen at balita.
Makatuto kayo pa rin king Balan at Balita. Miyadwangan niya ang Provincial Government of Pampanga ang papaing Department of Science and Technology o DOST Region 3 bang pasignangan ang science education kapaminatan daring interactive exhibit. Iti kaya rin ang pinirman Governor Dennis Delta Pineda ang pong DOST Region 3 Director Julius Cesar Sicat ang Memorandum of Agreement inyang Lunes, June 3. Pauli na ning karelang partnership, makapag-host na kanong Mobile Science Centrum, amikitemang Bringing Science Closer to the People through Interactive Science Exhibits. Metong yang roving exhibit iti ay pwesto da kareng mialawang lugal keti probinsya. Makasadya mo naman kanong marapat iti banwa-banwa. Agpangpuking ahensya, na kailangan lumaot ring estudyante at magbiyahe papunta Manila, bang may ka-access la ang pong Belwan king ulaganan ng science, technology, ang pong innovation. Mas mag-enjoy lamo rin kanong mabiyasa rin kayanakan, pauli da ring 22 interactive science exhibits, magpapakit mialawang klase ng teknolohiya. Mapilan ka rin ni ring air cannon, Van de Graaff, generator, gravity well, Newton's cradle, anti-gravity mirror, magic faucet at aliwapa. King kasalungsungan at suya mo kano king 270 bilang dareng research scientists and engineers kete Pilipinas kumpara kareng aliwang bansa mamabot king may libo o mas dakal pa. Inya naman kailangan lakanoreng makanining proyekto bang sika niya pa ing socio-economic development lakwas kete Pampanga. Makasadyarya kanong umpisan ing Mobile Science Centrum king bulan ning Oktubre king kasalungsungang banwa king San Isidro Evacuation Center king Balena puning Magalang. Ang balita, libande at penakawana ning metong a law firm king Lasatin Boulevard, sulod San Fernando, Pampanga. Aminado naman po ing San Fernando PNP, aero nga nagyong banten ding sablang establishmento, anya amuyutan doring memalen apasik na nga ing karelang security measures. Ani pong report. Liban ding manako ing law firm ay ni king Lasatin Boulevard king syudad ning San Fernando, Pampanga. Kwento na ning mikibandi attorney Fred Mangiliman, milyari insidente niyang bengi na ning May 28 at adiskobri ramo ini kinabukasan. Yung buklat na ni sekretary ako yung office, katas na king roll-up door, ikit na talagang makasalbag ng kining kilod. So at the same time, may paintagon, makain na ako ba, palub na ako naman kayong office, niya ngakit ke, tapin, may syak. So niya lungog ko kayong office, I saw everything in shambles. Makanini mo naman kano ing senaryong ikit da king second floor na ning opisina. Pero ing pamangan king karelang pantry ing linimas da kano ring menako. Maragul naman pasalamat ing abogado uling alalang kinwa karing karelang computers nung nuka rin na makasave ding maulagang files da ring karelang kliyente. Ing swerte naman, erorgo king waring computers. Ating computers mo naman babo, ating records. Kasi nung may kwala ring computers mi, maka-input la rin kaya ganang files may gereng in computers. In kingwara, later on, natuklasan ko, itang ka na akong hard drive, makabili yan eh. 1 terabyte na hard drive, na pipag-install ko lang naman as backup. Karetang aliwang records are very important. O iting may wala. Bistaman alang valuable sing mewala, peparas na pamurin kanong mangiliman ing milyari karing otoridad. Anti mong babalana mo naman karing kakatamong kabalen. Aliwang mo kano kasi ila ring linubandang mana kano nepati ring kasiping damo namang establishmento. Imagine, alano sa santungan, di ba na low fees, lubanda. Safety o po rin kayong kaya, din kayong opisina, businesses, bahay ko, mama ko. Bangka nito po, nalagyo. Eko kapalyarian na kapanakawan. Bisala mamilog, lungog, milog, nung properly kaila, secured larege kayong establishments.
Bilbalde kanuing awang at ginawking doorknob bang makalubla ring manako. Base king investigasyon na ning San Fernando Police, anak lamo ring linob kay may sabing law firm. Paglabas nila, naglakad na sila. Naglalakad lang itong mga bata na ito. Dumiretso sila, tumawid sila ng Bacolor hanggang sa nawala na ang tracing natin sa kanila ng mga CCTV footages. Ang nakikita namin dito, itong mga naghahanap lang ng mga opportunity, itong mga bata na ito, kung anong mga weak spot na makita nila sa mga establishment, ay pinapasok nila. Samantala, medyo makaalarma kanuing makanining insidente na ning pamanako king may sabing area. Inya pa kisabi ng mangiliman karing mikiupaya. Police visibility siguradong kailangan. Panta, and then potantin lang kakit tao pa ka tricycle makanya na late in the evening, kailangan manyita na siguro. Ilapin din pa, ilapin na reta siguradong ating intention man ako. Agpang naman kang Police Lieutenant Colonel Preston Bagangan, ang Chief of Police ng San Fernando, at ang regular magronda king Lasatin area. Pero king karakal na ring business establishments king syudad, aminado lang dalaban soreni 24/7. Inyapin maulaga kanu karing business owners na mag-implementang matigik ka security measures, ban maging vulnerable karing makanining insidente. Libo-libo yung establishment natin dito na binabantayan ng ating kapulisan. Makita nyo naman ang ating mga preventive measures sa mga patrolling natin. Kaya lang, yung ang sabi ko, hindi talaga sila mabantayan. From time to time, nawawala din yung mga patrollers natin kasi iikot din sila sa mga ibang area. Yung roll-up minsan, kahit na nakalock yan, madali lang nilang sinisira ang lock gamit ang mga bolt cutters. Memyanemang tipsing opisyal abang may dagdagan ng proteksyon karing establishmento. Yung kanilang mga roll-up doors ay lagyan nila ng parang cover yung kanilang mga padlock para hindi madali na ipasok yung bolt cutter. So kung sana lahat ng establishment malagyan ng ganon, madidefeat natin yung weaknesses ng mga padlock na pwedeng gamitan ng mga bolt cutter. Pagka nakanapan ng PNP maging vigilant at iyaw sagad king karelang opisina nung atin lang akit a kahinahinalang individual a posibleng gawang krimen kalupanan ning pamanako. Samantala, base king datos sa ning City of San Fernando PNP, miras nung 6 deng kaso na ning robbery manibat Enero hanggang ning June 6. Atlong insidente kanuing milyari karing residential areas at 3 karing business establishments. Ako yung kayong talasuyo Jennifer Salenga ating pusong makabalen. Nilansad ni Department of Health o DOH Region 3 ing metong Human Papillomavirus o HPV Immunization Program king Tarlac. Kambeing lokal na kapanibalanan ng probinsya at Department of Education o DepEd, metong yang takbang ini bang alako o abawasan ing kaso na ning cervical cancer kapamilatan na ning pamagprotekta kareng kebabaynan at pamamye free immunization. May daw ning kick-off event na nini king New Clark City Athletic Stadium apen muna na ning munisipalidad na ning Capas. Parti na ning Tarlac SHIELD o Strengthening HPV Immunization Towards Elimination through Leadership Development ing mesaping programa. Metong yang komprehensibong programa ini ang megawa bang itas ing sakop na ning HPV immunization kapamilatan na ning strategic leadership development at community engagement. Nasa na naman nini pabalwan na ring sabla dikil king importansya na ning HPV vaccination, makanyan mo naman ing pamag-train karing healthcare providers at pamanyiguro king vaccine accessibility king mabilog at Tarlac. Partina mo naman ing kick-off ing immunization karing mumunang batch na rin kaya nakang babayi, edad 9 hanggang 14, may katanggap HPV shots. Kaya kayo pumama ko, magbalik kaing Balen at Balita.
Nakatutok pa rin kayo sa Balen at Balita. Para po sa ating mga balitang Central Luzon, kasama raw sa mga posibleng maranasang problema sakaling matuloy ang pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill ay ang disposal ng mga hospital waste at iba pang nakalalasong basura. Itong inihayag ng mga namamahala sa iba't ibang waste treatment services sa bansa. Ang DNR naman, sinabing naghahanap na rin sila ng pwedeng solusyon para rito. Babalita si Angelica Cara. Patuloy ang iba't ibang sektor sa pagpapahayag ng kanilang pagkabahala at pagtutol sa nalalapit na pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas Tarlac. Kabilang sa mga pinakahuling umalma sa desisyong ito ng Clark Development Corporation ang mga nasa hospital and toxic waste treatment industry. Sa pagharap ni Clark Sanitation Services President Danny Abadilla sa mga miyembro ng Kapampangans in Media o KAMI, sinabi nitong nasa 1,000 ospital sa bansa ang posibleng makaranas din ng problema sakaling mahinto ang operasyon ng nasabing pasilidad sa darating na Oktubre. Paliwanag ni Abadilla, dumadaan sa kanilang treatment facility ang mga hospital waste na galing sa North and Central Luzon, Metro Manila at maging sa Cavite, Laguna at Palawan bago ito tuluyang i-dispose sa Kalangitan Sanitary Landfill. Ito lamang daw kasi ang accredited ng Department of Environment and Natural Resources na pasilidad na pagtapunan ng nakalalasong basura. Hindi raw nila magagawang mangolekta at magproseso ng mga basura galing sa mga pagamutan kung wala ng fully compliant sanitary landfill na pwedeng pagtapunan nito. Ganito rin ang inihayag ni Christopher Tang, ang Director for Business Development Safeways Incorporated, ang kumpanyang nagpoproseso sa halos 30 tonelada ng medical waste mula sa 120 hospitals sa Region 2 at sa Cordillera Administrative Region. Kabilang sa mga hospital waste na ito, ang mga hypodermic needles, body fluids, body parts, pharmaceuticals, radioactive materials at iba pa. Para kina Abadilla at Tang, dapat daw manatiling operational ang Kalangitan Sanitary Landfill. Kinumpirma naman ni Vicky Gaitos, ang Executive Vice President ng Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC na siyang operator ng Kalangitan ang pagkabahala ng mga nasa waste treatment industry. Yan ang isang malaking problema. Saan nila dadalhin yun? Esta ngayon, Metro Clark lang ang may separate na na cell o pit na lagayan ng treated medical waste. Kasi yung ngayon na dinadala sa amin, naggaling pa yun ng Manila. Galing pa ng Metro Manila yung iba sa amin dinadala. Kasi nga, Metro Clark ang may permit to accept yung pathological and infectious waste na treated. Nawala ho doon sa mga binabanggit. Yung ibang landfill, wala ho. Kapag nangyari raw ito, tiyak maaapektuhan ng mga pasyente, ang mga ospital at ang buong komunidad at po pwede umano itong mauwi sa health crisis. Isa raw ito sa mga dahilan kung bakit pinag-aaralan na raw ng MCWMC ang pagsasampa ng kaso laban sa Clark Development Corporation o CDC at sa Bases Conversion and Development Authority o BCDA. Matatanda ang sinabi na ng CDC na hindi na nila i-extend ang contract of service ng MCWMC dahil sa mga development plans ng BCDA sa 100 hektaryang lupain na bahagi ng Kalangitan Sanitary Landfill. Pagtalima lang din daw ito sa isinasaad ng Build, Operate and Transfer Law kung saan nakapailalim ang pagbubukas at operasyon ng pasilidad.
Sinabi naman ng Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau o DNR-EMB Region 3 na may 2 pasilidad na sa Pampanga na maaaring gamitin upang ma-accommodate ang basura ng Clark oras na ma-expire ang kontrata ng MCWMC. Nasa 3,500 metric tons ng domestic waste kada araw ang maaaring mailagay sa 2 facility. Pwede pa raw itong lumawak hanggang 6,000 metric tons. Angelica Cara, CLTV 36 News. Binuksan na po sa bayan ng Porac, Pampanga ang isang State-of-the-Art Materials Recovery Facility o MRF na kaya raw tumanggap ng 5,000 tonelada ng basura. Layon daw ng bagong pasilidad na solusyonan ang problema sa kawalan ng lupang mapagtatapunan ng basura at magamit ang enerhiyang galing sa mga ito. Narito po ang report. Sa gitna ng mainit na usapin hinggil sa napipintong pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac, isang bagong Materials Recovery Facility o MRF ang pinasinayaan ng mga opisyal ng pamahalaan sa Barangay Planas, Porac, Pampanga nitong Martes, June 5. Pagmamayari ito ng Prime Integrated Waste Solutions Incorporated o PWS, isang subsidiary ng Prime Infra ng bilyonarong si Enrique Razon. Layunin daw ng state-of-the-art facility na mabawasan ng 20% o higit pa ang landfilled waste sa pamamagitan ng modernong waste management at resource recovery solutions. Ayon kay Cara Peralta, Market Sector Lead for Waste ng Prime Infra, ang mga basurang nakokolekta sa kanilang pasilidad ay ginagawang valuable resource na malaking tulong sa pangangalaga ng kalikasan at maging sa mga komunidad. So 80% will go through a recovery process. So that recovery process, as you can see with the equipment, there's a separation that goes on. So first, what will come out from this site are recyclable. So those are fast-selling or fast-moving waste. So those are your scrap metals, your cardboards, your plastics that can be reused. And then further in the process, there's a separation that happens that further splits organic waste or wet waste and inorganic waste. So the inorganic waste, that's the one that goes through the shredding process and into the refuse-derived fuel. And then the organic waste, that's what will feed into the waste fuel process in the future. Sa ngayon, fina-finalize pa raw ang teknolohiya para sa conversion ng waste to fuel. Ang refuse-derived fuel o RDF production sa nasabing pasilidad ay paraan daw ng kumpanya upang suportahan ang decarbonization goals ng kanilang mga customer at iba pang stakeholders. So refuse-derived fuel is an alternative to coal for companies like cement plants. So they can use that as a power alternative. In the future, we have a sister company or a joint venture with Waste Fuel Global, an American company that does conversion of waste into different alternative fuels. So examples of those fuels are methanol or shipping fuels, waste oil that can be used in industrial processes, and in the future, we can also even explore things like sustainable aviation fuel. New age of waste management nga raw ang ginawa ng PWS ayon kay Environment Secretary Tony Yulo Loizaga. Ang ganitong transitions sa industriya ng waste management ang kailangan lalo pat nananatiling suliranin sa bansa ang kakulangan ng lupang pagtatapunan ng basura. Alam po naman natin na pinoproblema ng mga LGU ang land, no, ang land. So napakadami na pong landfill na hindi po manage ng masyado. So ang importante po, we have this kind of investment at scale na pwede pong tumanggap ng multiple LGUs, multiple sources, at pwede pong i-sort at magamit po yung plastic in the recycling, magamit din po ang nabubulok into producing a new kind of fuel. Dagdag pa ng kalihim, malaking halaga ang nawawala sa ekonomiya ng bansa dahil sa hindi tamang pagre-recycle ng mga basura, particular na ang mga plastic. Sa isang study ng World Bank, ang nawawala sa ekonomiya ng Pilipinas every year because we do not recycle plastic is $800 to $900 million.
na nawawala sa ekonomiya natin. This will allow us to take the next step in order to make some kind of economic and financial value dito sa plastic recycling. Samantala, nasa 5,000 metro tonelada raw ng basura ang kayang i-accommodate ng PWS sa Pampanga. Pero paglilinaw nila na hindi ito landfill kundi isang MRF na kayang i-accommodate ang mga LGU sa Central at North Luzon at maging sa Metro Manila. So mixed municipal waste po yung kinikater po namin. For hazardous waste, treated lang po yung tinatanggap namin and there's a separate containment area for that. Set of operations. So as you can see, we're materials recovery facility, hindi po landfill. So indeed, we are an alternative for any other waste facility. Yes po. Para naman kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, malaking bagay na naitayo ang naturang pasilidad sa Pampanga. Lalo pat maraming LGUs ngayon ang namumblema kasunod ng napipintong pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill. Salamat kami at least isang state-of-the-art makanining waste to fuel kini pumiras. Kasi nung Aliwa pang province po yan, miras tana namang kahit ang punto na makisabi tamo for other province para dala tala rin basura tamo. Pero right now, within our province na po talaga, so very good po para I think para kanako. Ikit yun naman po, nagdembola. So talagang marayo kitang isipan tamo na open dam site. Nagpaabot din ng pasasalamat si Porac Mayor Jamie Jing Capil sa mga proponent ng proyekto. Alam naman natin na talagang malaki na ang problema natin sa basura at nadagdag pa kung isasarado talaga ang sa Kapas Tarlac, Kalangitan. Ito ay magiging isang alternatibong pagtapon ng ating mga basura po. Ang LGU naman ng Sasmuan, kinokonsidera daw na ang bagong MRF dahil sa state-of-the-art facility nito. Siyempre, magkaita mo ng magtakarit ang bayo. Diba? Baka naman masanting yan alawin tamo, environment friendly. Tsaka di kita naman actual dan manggagawan. Pamagaral ng kay katanggawan. Okay. Samantala, nasa 50,000 ektarya ang lawak ng lupang kinatatayuan ng PWS Pampanga. Sa pagbubukas nito, inaasahang nasa mahigit 200 ang mabibigyan ng hanap buhay sa mga taga-Porac. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Danica Gino, CLTV 36 News. Bukod sa human trafficking at kidnapping, may nangyayari rin daw na torture at sextortion sa iligal na Pogo Hub na sinalakay ng mga otoridad sa bayan po ng Porac, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, may impormante silang nagpadala ng mga video kung saan makikita ang kalunos-lunos na pagpapasakit at pambababay umano sa mga biktima. Narito ang report. Nakakagimbal na eksena raw na diskubre ng mga otoridad sa na-raid na Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo Hub sa bayan ng Porac, Pampanga. Ito ang kinumpirma ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK spokesperson Winston Casio sa mga miyembro ng media hapon ng Miyerkules, June 5. 2 foreign nationals na po ang ating na-rescue dito. Sila daw po ay mga kidnap victims. Isang lalaking Chinese at saka isang babaeng Chinese. Sabi nung babaeng Chinese, siya po ay kinidnap magmula sa NAIA. Siya ay lumipad ng Pilipinas noong April para magbakasyon sa Boracay, kaya lang minalas na wala yung wallet sa NAIA. Nung nawala yung kanyang wallet, may lumapit na Chinese national nagsabing tutulungan daw siya. Yung pala, yung pagtulong sa kanya, dadalhin siya rito. Since April, hindi na po siya nakalabas dito. Gabi ng Martes, June 4, nang magsagawa ng welfare check sa isang multi-use estate sa sitio Pulong Mababarangay Santa Cruz sa Porac, ang PAOK kasama ang PNP Criminal Investigation and Detection Group. Sinalakay ang pasilidad na malapit sa boundary ng Angeles City sa bisa ng warrant of arrest na inilabas umano ng Malolos Regional Trial Court laban sa Lucky South 99, ang sinasabing operator ng Pogo Hub. Dito inabutan ng mga operatiba ang mahigit 150 foreign nationals at nasa 30 Pilipino.
Ayon pa kay Casio, bukod sa kidnapping at human trafficking, ay may nangyayari rin umunong torture at extortion sa loob ng pasilidad. Meron po tayong natanggap na 2 videos ng 2 lalaking foreign national na pinagpapapalo dito. Kaya po natin ikinasa yung rescue operation kasi kami nakatanggap ng ganong mga torture videos nga po. Sa kasamaang palad, ayon sa aming mga informante, namatay na po yung isa. Doon meron pong video na kung saan siya ay hubot-hubad na pinagsasayaw. At binibid po siya online. No? Binibid po siya online at yung highest bidder ang siya makakakuha sa kanya para magkaroon ng sexual activity sa kanya. Batay umano sa inisyal na investigasyon, lumalabas na pinakakuha ng trabaho ang mga biktima na na-rescue sa illegal na establishmento. No, labor trafficking lang po ito. Obviously, sila po ay 5 araw pa lamang dito. Naimbita na pumasok through Facebook, 23,000 daw po ang kanilang sahod pero walang kontrata, hindi nila alam kung sino yung pinagtatrabahuan nila. Basta ang sabi sa kanila, encoder lamang sila. Ongoing para ang koordinasyon ng PAOK sa local government unit ng PORAC para malaman kung may kaukulang permit ba ang sinalakay na Pogo Hub. Kinumpirma rin ni Casio na wala itong permit mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. So tatanungin din po namin ang local government ng PORAC kung meron po siyang permit, wala. Hindi ko rin alam kung anong meron yung LGU ng barangay. Pero tatanungin po natin, lahat naman po ng investigasyon natin, we'll have to check on the involvement of the LGU kung meron mang kapabayaan o wala. Nagpadala na ng text message at sinubukan na rin tumawag ng CLTV 36 News kay PORAC Mayor Jing Capil, subalit wala pa rin tugon ng alkalde sa amin as of 11 a.m. ng June 6. Bukas ang aming himpilan para sa panig ng pamahalaang bayan ng PORAC kaugnay ng nasabing usapin. JM De Jesus, CLTV 36 News. Kayo po mama ko, magbalik kaing Balen at balita.
Makatuto kayo pa rin king balena at balita. Pakibalwan tamo pa mo po ang maging lagyan ning panahon kaya bay Sir Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark. Sir Manny, magandang gabi po sa inyo. Magpapatuloy po ba yung mga pag-ulan na ating nararanasan? Magandang gabi rin Ma'am Jen at sa ating po mga tagapanood. Yes po ang kasagutan sa inyong katanungan. At sa ngayon nga po ay naapektuhan pa rin tayo ng southwest monsoon o hawagat na mas matindi po ang epekto lalong-lalo na po dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Ang Metro Manila po, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay maulog po papawirin na nagkakaroon po ng mga kalat-kalat ng mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot po yan ng southwest monsoon o habagat. Sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide dahil po sa katamtaman hanggang sa kumisan po ay malalakas sa mga pagulan. Samantala po ang natitirang bahagi ng bansa ay magiging magposible lamang po makaranas ng mga pulo-pulong mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot naman po yan ng localized thunderstorm. Sa ilang lugar po ng ating bansa ay posible din po ang magkaroon ng flash floods sa mga tatamaan po ng mga pagulan dahil kuminsan po ay malakas din po yung pagulan at yung severe thunderstorm. So yun lamang po yung weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pagulan sa malaking bahagi na po ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. Alright, maraming salamat po sa inyong ulat panahon, Sir Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Good evening, sir. Samantala, isa pong coastal clean-up and activity ang isinagawa ng Young Bataeños for Environmental Advocacy Network o Young BEAN sa mangroves area ng Barangay Kamatsile sa bayan ng Orion, Bataan nito pong Miyerkules, June 5. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng selebrasyon ng World Environment Day. Kasama sa mga nakiisa sa nasabing aktibidad ang Nuclear Coal-Free Bataan Movement, Pangisda Bataan, pati na rin ang Sangguniang Kabataan ng Barangay Kamatsile. Ang paglilinis sa mga coastal area ay isa lamang umano sa mga advokasya ng Young BEAN para mapangalagaan ang kalikasan. Nagsasagawa rin ng grupo ng iba't ibang inisyatiba gaya ng pagtatanim ng mangroves o bakawan, pag-iwas sa paggamit ng plastic, segregation at pagbabawas ng basura, pagre-recycle, pagtitipid ng tubig at kuryente, pagtaguyod sa renewable at sustainable na enerhiya, at iba pang hakbang upang proteksyonan ang kalikasan laban sa mga mapanirang proyekto at aktibidad. Sa ganitong paraan umano, nayahatid ng grupo ang kanilang panawagan na magkaroon ng kamalayan ng bawat individual, gayon din ng gobyerno na suriing mabuti ang mga salik na nakasisira sa inang kalikasan. Apin po rin ding mga ragula balitang kinalap ng Kekatamong News Team. Para kang aliwapang updates, i-like and follow yun lamang po rin kaya kaming social media pages.
Kay lagyo na po ning mabilog ang CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kay kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating puso makabalan.